Ire-report kita, maniwala ka sa akin. Ire-report kita. Manyak ka, leche ka. O ano, bobo, bobo. Host ng It's Showtime na Zizian Dominguez. Tinangkang palayin ng isang fan. Alamin natin ang kwento. Ang karanasang pinagdaanan ni Zian Dominguez, isang kilalang personalidad sa programa na It's Showtime, ay nagbibigay diin sa kalagahan ng pagiging maingat at mapanuri sa paligid, lalo na sa mga pampublikong lugar tulad ng condominium buildings. Sa isang nakakabahalang pangyayari na naganap sa kanya sa kanyang tahanan sa Quezon City, nagpakita siya ng tapang at determinasyon sa pagharap sa pang-aabuso. Sa eksklusibong panayam ang Philippine Entertainment Portal kay John Florendo, ang ama ni si Yan, na nabunyag ang mapaninlang natangka ng isang lalaki na kilala bilang Shervy S. Torno o mas kilala bilang Ronnie Gray, na pasukin ang tahanan ng kanyang anak. Ayon kay Florendo, walang personal na koneksyon si Sian kay Torno at ang insidente ay naganap ng biglaan at walang wanumang paunang pagkilala mula sa sospek. Ang pangyayari ay nagsimula ng magpakilala si Torno bilang isang tagahanga ng sila ay nasa loob na ng elevator. Kung saan sinabi niyang nakatira rin siya sa parehong palapag kung saan matatagpuan ang tahanan ni Sian. Ngunit sa sandaling lumabas si Sian sa kanyang pinto, sinundan siya ni Torno at nagsimulang manligaw ng marahas. Sa kabutihang palad, nagpumiglas si Sian at nagawang tumakas mula sa panganib na sitwasyon. Habang sinubukan niyang dokumentohin ang pangyayari gamit ang kanyang cellphone. Dahil sa kanyang matapang na determinasyon, naibahagi ni Sian ang video ng insidente na humantong sa pagkakahuli ni Torno. Sa kasalukuyan, nakabilanggo na si Torno sa istasyon ng pulisya sa Quezon City matapos ang mga reklamo ni Sian laban sa kanya. Sa kanyang mga pahayag, ipinalala ni Florendo ang kahalagahan ng pagiging maingat, lalo na sa panahon ngayon kung saan ang mga panganib ay maaring magmumula sa kahit saan. Narito ang pahayag ng tatay ni Sian. Sinabayan siya sa elevator, nagpakilalang fan at sinabing dun din siya nakatira sa 11th floor. Then, paglabas ni Sian ng 8th floor, sinundan siya. Nung papasok na ang anak ko sa unit niya at isasarado na niya ang pinto, pinigil siya ni Torno at pilit na pumapasok sa unit. Hinawakan niya si Sian sa bewang at akmang hahalikan. Mabuti, malakas ang anak ko at nagpumiglas. Sumigaw siya at dun na tumakbo patakas ang sospek at nakuhanan ng video ng anak ko. Yan ang paglalahad ng tatay ni Sian. Dagdag pa ng tatay ni Sian, binigyan din niya na ang mga pampublikong lugar tulad ng condominium buildings ay hindi palaging ligtas at mahalaga ang pagiging maalisto at mapanuri sa paligid. Sa kabila ng pagsubok na ito, sinusuportahan at pinapalakas ni Florendo ang kanyang anak kasama ang kanilang pamilya, mga kaibigan at tagahanga. Sa huli, ang kwento ni Sian Dominguez ay hindi lamang isang pagpapakita ng kanyang tapang, kundi pati na rin isang pagpapaalala sa lahat na maging mapanuri at handas na lumaban sa anumang uri ng pangaabuso at panganib sa paligid. Ano ang masasabi mo sa kwentong itong nangyari kay Sian Dominguez? Isulat ang iyong komento.